Welcome back guys sa aking YouTube channel. Ang tutorial video naman natin ngayon today ay kung paano ba i-test ang drain motor, kung good ba o bad. Meron akong previous na video. Previous na video ko noon yung drain motor siya na ito yung before na tinutorial ko. Ito yung defective. Ngayon, meron akong tanggap, meron akong repair na washing machine. Bumili ako ng buo. Sabihin, itong drain motor na to na ikakabit ko, ito yung buo. Ngayon, ipapakita ko sa inyo paano ba malalaman kung good ba yung drain motor. Okay? Simulan natin dito sa una. Ito yung buo. Okay? Gagamit ako ng alligator clip. Ito, alligator clip. Ito, isasaksak natin siya sa itong itong drain motor na to, 220 volts ito. Okay? Kung mapansin nyo guys, itong gitna, 3 pin yan eh. 3 pin. Okay, itong gitna, ito yung common. Ibig sabihin, dito yung line 1. Okay? Nagsusupply ito ng 110 volts. Ito yung line 1. Okay, itong dalawang side naman nito, nasa magkabilang side na to, ito yung nagsusupply din ng line 2 na 110 din. Okay? Ito yung common, ibig sabihin, dito natin ilalagay yung isang alligator clip. Okay? Ito, sample na natin itong red. Dito yan. Dito sa middle. Tapos, yung isang alligator clip, ilalagay natin side to side. Ibig sabihin, magka-top siya. Okay, kaya gumawa ko ng isang improvise lang ito guys pero kung gagayahin nyo to, ingat lang, okay? Improvise siya, ibig sabihin, itong magka-jumper na ito, itong magka-dugtong na ito, ilalagay ko siya side to side, okay? Para mag-function itong drain motor natin, kung paano ba siya mechanism, sabihin paano gumana yung mechanism niya, okay? Okay guys, ito bali kinunik ko na siya. Okay, ulitin ko tutorial natin ha. Itong isang linya na to, itong pula, ito yung nagsusupply ng 110 volts AC. Okay, inilagay ko siya. Ito, sample. Inilagay ko yung pula na yan dito sa gitna. Ito yung common natin. Okay, itong dalawang side naman na ito, nagsusupply din ito ng 110 volts AC. Okay, ang ginawa ko, naglagay ako rito ng isang alligator clip na itim at nagtap ako dito sa kabilang side. Ibig sabihin, para lang ako nag-jumper. Kasi kailangan ng supply nito ay parehas nito. Okay? Magkaano lang to, magkadugtong lang siya sa supply. Magka-top lang siya. Okay? Ngayon, titestingin natin kung mag-work ba siya. Okay? Dapat itong dulo niya, katulad ito. Ito. Pag malalaman natin, pag buo yung drain motor natin, at tinulak natin ito palabas, at sinaksak natin yung itong alligator clip na to, yung dalawang linya na yan sa 220 volts, hahatak dapat yan, pabalik. Okay, pabalik siya dapat. Okay? Pag hindi yan humatak or naghap lang yan, ibig sabihin may problema. Kailangan full yan na humatak siya. Okay, ulitin ko dapat para malaman natin kung buo itong drain motor na to, at i-check natin sa 220 volts na magkatap yun dito yung isang wire. At ang side to side naman ay magka-top siya. Pag sinaksak natin sa 220 volts, dapat hatak siya pabalik. Ibig sabihin, good yung drain motor natin. Walang problema. Ibig sabihin, may ibang possible na problema yung washing machine. Pwede rin yung sa wiring or naman pwede rin sa command board. Okay, sa board na siya. Okay? Okay, try natin ngayon ha. Okay, kung mapansin nyo guys, humatak siya. Ibig sabihin, good ang drain motor natin. Okay, kahit anong hila natin dyan, ayaw niyang mahatak kasi gumagana yung magnetic niya. Ibig sabihin, nagpa-function siya ng maayos. Okay, good siya. Okay, ito turn off ko yung supply na 220. Ngayon, madahan na natin siyang mahahatak. Okay, sabihin, good yung drain motor niya. Ulitin ko saksak ulit sa 220, dapat babalik ito paloob.
dun natin malalaman kung buo talaga ang drain motor natin. Okay guys, buo itong drain motor na pinatesting natin at pwede natin siyang gamitin or ipamalit dun sa drain motor. Okay, ngayon may short short demonstration itong sirang drain motor. Papakita ko sa inyo kung ano bang nangyayari, kung paano ba natin siya malalaman kung sira, no? Through actual din. Okay, lilipat ko lang itong mga connection yan dito sa kabila. Okay guys, bali ito yung sirang drain motor, no? Ipapakita ko sa inyo kung ano bang nangyari, bakit hindi siya gumagana, no? Paano natin siya malaman kung hindi gumagana. Ganun pa rin ang sistema natin. Bali itong pula, kinabit natin sa common, tapos yung itim, kinabit natin side to side. Ibig sabihin, yan yung magko-command para mag-full trigger siya at ma-open yung drain niya. Okay? Ngayon, isasaksak ko na siya sa 220. Nakasaksak na siya. Ipa-power on ko na lang para makita nyo guys, no? Okay. Yan, naka-power on na yan. Umuugong lang. Pakinggan nyo Umuugong lang siya, pero hindi siya makahatak. Ibig sabihin, may malfunction na dun sa magnetic niya, sa system niya. Kaya bakit hindi siya gumagana? Okay, it's either may putol sa loob, pero ako hindi naman ako nagre-remedyo. Mas gusto ko yung pinapalitan na lang natin para iwas back job sa customer. Okay? Sana guys may natutunan kayo sa short video na ito. Hopefully makagawa pa ako ng mga iba pa. Marami pa akong papakita sa inyo paano i-check, paano malaman kung sira ba o good ba yung isang component, no, ng washing machine. Okay? Okay, maraming salamat guys at natulungan ko kayo kahit papaano. Paki-follow and share na lang po ng aking video, ng aking YouTube channel na RJ Tech Moto. Maraming salamat guys. Susunod na lang po ulit.